Nagbago na siya! Di mo alam ang aking tunay na kapangyarihan! Gusto kong bumalik sa dati kong sarili! Normal vehicle party. Pinapag-public apology ng Iloilo City Council ang singer na si Juan Carlos matapos siyang magmura sa isang event sa Dinagyang Festival. The most unique Filipino fusion foods at the BGC market. Like my deep-fried wharton of Mississippi, made Filipino Wait lang. May pakwan? Masaya mga kasaro kapag si Paolo at sobrang tagal ng January. Para may isang taon dun sa isang buong buwan. So kaya tingnan natin inipon nyo para sa atin. Gusto ko din simutin. May mga sulot o sukot dyan. Pati na agad simulan. Para di ko naisipin yung ibang problema ko. Laging droga yung nilalagay ko sa sistema ko. O tsaka runner pala to. Oy, umalis ka dyan. Oh, nice. Ano ba to? Kulang ba to o sobra? Sa ba to? Yuseco daw to eh. Shoutout sa mga Yuseco top build dyan. Iba talaga kayo. Ang shot tinutungga, hindi sinising hot ha. Sige, sulot dahil napatawa mo ko dun. Estudyante sa umaga, negosyante naman sa hapon. Ito lang naman ang pinagkakabalahan ng grade 11. Overthink. Nung sinabi niya nag-overthink siya sa'yo. Na imbis na humiga-higa sila sa kama, ay gumagawa pa rin ng paraan para kumita. Shoutout sa mga kabataan dyan! Let's go! Shout out sa mga kabataan dyan. Ay, Huwag yabi kayo ko puro na. pabigat. Tulong din kayo kay mama. Sino ay mabibilib sa diskarte na ginagawa niya? Okay. Nagbabike siya habang binabalance yung mga paninda niya nang sa Ilang taon na ba siya? makatulong man lang siya. Overthink malala. Sulot. Yari ako sa ate ko. Maigpit pala si tatay. Open the card, charot. Akala ko yung nagdala yung nanliligaw. Ayup. Para kalabas. Bakit para ang higpit nito, tay, ha? Hindi ko alam kung ano. Para may bibigwasan ka dyan. Ayan o! Basahin mo! Di, wala mo tinatago to. Sama ng titig. Pwede po bang ipabalik to? Pwede po, bayad naman po yan. Bigay nyo na lang sa... Bibigay ko sa asawa ko. Pasalamat ka nga! Ito naman tatay, para naman di mo pinagdaanan yan. Dapat suporta tayo sa kapwa natin. Pero siguro sana naman nagpakita siya. Baka yun lang siguro yung kinabahan si tatay. Hindi niya nakikita kung sino yung naliligaw sa kanya. Magpakita ka, huwag ka mahiya sa mukha mo. Di naman nila isipin na inutusan ka lang eh. Sulot, hirap ikabit nitong handle grip. Hirap naman yung yun. Ano ba nag-lock dyan ha? Oh, sige. Sige na, sige, tulak mo. Hanggang ito na lang ang pinakamalapit sa holding hands sa makukuha ko. Sige, tusok mo. Kalaban niyo yung taga-Yuseco kanina. Sulot. Di, may paminta kayo dyan? 8. Playtime ka? Playtime? Ano to? Playtime. Papi playtime. Bilalabas na pala natin yung attention lang. Dapat binawian mo din siya. Tapos kumuha ka ng isang patis. O toyo. Diba? Sa babae. Bawian mo din. Hindi pwede ako lang na pagtitripan. Sulot. Dali kay Robert. Bakit nagmo-movie si Joyride? Bakit ito yung isa niyang trabaho? Diba? Ano yung sideline? Sulot. Bro, bakit may black eye yung juice? Bakit bro? Amin, bakit? Oh my God. Election na nga pala. Malapit na. mangyayari? Naalala ko dito yung napanood niyo ba yung AI na mga presidente ng Amerika? Naglalaro lang sila ng... Daing. Tama. So gawin yung paglaruin niyo sila ng Dota o kahit anong MOBA na toxic. Na-excite na ako sa mga mura doon eh. Bro, Magiging tuna siya. pwede. Ang anong kabi ng anak, nagulong sa kanyang nanay, nagulong na I'm sumali tired. sa marathon. Nay, sampalin mo. Teka, alam ko eh, nasa dulo ng dila ko eh. Takbo nanay. Hindi, pero parang ganon. Ano? Koma. Pwede. Oo nga, pwede. Anong sabi ng nanay na donut sa kanyang anak na Ay, alam ko donut to eh. na umakyat ng puno? Anak, babarian. Barbarian, yeah. Nadali mo ba? Anong hayop ang madalas maundog? Hype kayo lahat. Meron ba? Alam ko di nga sila Dog! Kasi matalas ang senses. Dug! Meron. Anong hayop yan, bro? Baka bulag na hayop. Dog. Sabi ko na eh. Pag nauutot tayo, anong tunog? Dog. Pagsunod-sunod. Dugdog! Ayoko na. Okay, sukot. Leche. Ano to? Never thought I'd see the data. I'd ask how to counter Jose Rizal. To counter Jose Rizal in Civ 7, focus on strategies to ability to gain high culture through happiness. Wala kami niyan. Tama ka dyan. Like actively something sanctions to lower his culture generation. Preventing him from culture wars and or ano lang, dash spawn Filipinos. Puta, yari ka dyan. Yan ang pinakamalakas naming kalaban na aming mga sarili. Rizal is weak. Very sus, man. Filipino time. Crippling Fate, Rob Blind, Red Tape, Fight B. Hirap naman laruin yan. Ito ang pinakamasakit na patch sa lahat. Sukot, Bar XO. O, mga intelihente. Magaling. I-shot mo na yan. Shot mo para sa akin isa. Sulot. Okay, speaking of shot, gusto kong bumalik sa dati kong bumalik sa dati kong sarili!
Gusto ko ulit maging brutal at walang awang sayang tulad ng dati. Para Safe. malabanan kita gamit ang buong lakas ko na walang ibang bagay na inaalala. Kinamumuyan ko ang lahat. O mga bata, kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Pero sandali lang, di ba ang delikado yan? Pwede yan dumire-diretso sa ano niya, sa baga niya. Baka sumara yan. Alam ko may mga oras para pagtripan natin yung mga tropa natin. Diba? Pero yung mga ganito, delikado yan, okay? Hindi yan nakakapagpalakas. Baka magkita-kita pa kayo niyan sa patay, ha? Ingat lang, sukot. Yung ano yan, hapit, pagkagising sa umaga. Sino mo to? Bibigyan ko ng 19 na grade. Eh, ako yun! Mami lang, 19 na grade. Ba't Bakit so? 100? 90 nga lang binibigay ko, basta umami lang yung umutot. Bakit gagawin kong 100? Umayay! Well, kung nakapatawa mo yung teacher mo, no, 100 ka na talaga. Sulot! Asim nyo! Most unique Filipino fusion foods at the BGC market. Or a soul food restaurant / Filipino fusion. My grandma's deep fried watermelon from Mississippi made Filipino quick fry. Wait. Oh wow. Wait lang. May pakwan? Watermelon instead of a whole slice, the size of a quail egg. She battered it, and my grandma's homemade cake batter this time, which was thicker. Wrapped it and fried it like kwek kwek, and then we topped it with my grandma's homemade vanilla ice. It's very minute. That means hot, guys. Very hot. We'll give it a second. Okay, give me more. Give me a minute. Please. Ang laki naman ng... Alam ko malapit na ang Valentine's pero masyado maraming feelings to, ha? Pilipino kasi gusto natin isahan ang ating mga kapwa Pilipino. Nako, Sir Rizal, pasensya lang. Galing nga yung salitang kwek-kwek, diba? Sa tunog nung manok. Ano lang, para may butter lang ng pancake eh. Pero hindi ko itong masasabing kwek-kwek kasi wala yung mismong egg. Dapat sana yung ginamit dun yung egg style o mayroong ginawa dyan, di ko alam. Pero sige, mababa to 10k lang sa hanapin natin, titikman. O, natatawa, inisip ko pala. Ang laki pa niya. Wala ito yung bibili. Ang laki pa. So, mas may vanilla icing. So, ginawa nila yung dessert. Okay. Pero, men, nice try sa fusion. Pero, sukot sa akin to. Pasupot na lang at uwi ko na lang sa pinaka-iinis kong kaibigan. Ano, may kawawa naman dito. Ano, paano kita ililigtas niya? Ano siya umabot dyan? Paano kita Uy, ililigtas? wawa naman. Uy, Naku po, paano makakawala? nakalak ba yan? Ayun. Nakalak ba yung bakal na yan? Naka-screw? Ano natin kaya? Paano kaya ito? Ay kaya, Ano siya pakawasok din? ito, may ano dito. Paano ka makakalabas dyan? Paano ka makakalabas? Buksan mo. Anong ginagawa mo dyan? Pucha, kinausap mo pa Baka talaga. hinahuli ito na pusa o daga. Ano imposible? Chi, ba't nandiyan ka? Wawa naman. Chi. Kilala pala. Ay, pucha, pwede naman pala eh. Ayun lang naman pala eh. Ano ba yan, kuya? Akala ko naman nakalaki yan. Di baka may ibang butas dun. Kasi kilala niya eh. So, ito yung aso ng taga rito. Ano ba yan? Pucha, cemetery pa pala to. Siguro may nakita sa... Paano nakikipaglaro siya sa mga... Akala ko naka-welding yan eh. Oo. Nakakabahan ako sa asong ito eh. Baka may iba siyang pinasukan na butas Masaya ba? ka na, are you happy? Gulat ako sa asong ito. Ano bang kinuha niya dito? Baka may... Wawa naman na pagtarpan. Dito yan, may butas dito yan. May butas nga, okay. Baka may hinabol siya, no? Ayun pala. Kasi di na siya makabali, okay. Kakakutaba, hindi namin yung sinasadya. Kami na lang nalagay na jobs kaya doon. Nagalit nga sa kanya, puro kadaldal, di mo lang sinubukan. O gayon yung bakal bobo, ginawa ko. Medyo papunta na ako doon. Okay, pero cancel out yung sukot at sulot doon. Di wala mo ng score. Sala ko kung ano. Tagal ko hinintay sukli, sinama na pala sa ulay. Nakakuha na rin ako niya dati nung nag-aaral ako. Pero extra yan. Binigyan niya ako sukli, pero meron pa palang kasunod. Maraming salamat. Sunod, pinapag-public apology ng Iloilo City Council ang singer na si Juan Carlos matapos siyang magmura sa isang event sa Dinagyang Festival pa isang religious event. Oh, diba? Gusto ng aking kaliwang tenga. Ayudip. Doy. Pati di ba sila nag-research kung sino yung kinuha nila? Kasi kung yung mismong organizer ang kumuha sa kanya, alam niya yun. Pero siguro dito nagustuhan nung mismong alkalde, di sila nag-align. Aba, magaling. Parang kasalanan pa niya. Bakit yung pinag-iingan siya rin apology? Kasalanan nyo. Okay, di muna ako pupunta na Ilocos, sa bad trip ako. Buti nga hindi ba pa niya? Tinanong pa daw mismo ni Juan Carlos kung ano yung puta, ano yung version doon sa kanilang lugar. Ano pala kumuha lang kayo ng choir kung gusto nyo ng ganyan. Sukot. Okay, recess. Sarap. Ay, masugata kasi ginagawa mo. Saan matatapon yan? So, huwag mo sabihin ang inumin mo yan. Yeah, boy! Let's go! Yan ang pampalakas.
Okay. Sulot. Yan, isupot mo. Kabataan ng pag-asa ng bayan. Oh, yun, sinampal. Sampalin mo ulit. Laksa mo! Okay. Marami ngayon sa mga nanonood na mag-check mamaya ng kanilang motor. Overtake malala. Kaya mas gusto ko talaga nasa loob ng bahay ko yung kotse o yung motor na meron kayo. Para iwas sa mga ganyan eh. Kung ganito mga bata, mas gusto ko makita nila yung video ni ate na maanong ulam. Sukot. Ayan, itong ulam masarap. Swimming pool. Ayan yung nagpapasarap eh. Minsan pag sobrang dry nung manok, kasabawan ko na lang. Wala na akong choice. Sulot. Literal na fighting your own demons. Ako kailangan ko dyan eh. Hirap na hirap ako magpa-gains. Ano ba yung braso ko? Hindi ko mapalaki. Hirap, kailangan ko kumain. Ayup, baliktad naman tayo. Pero kailangan natin, sinusubukan natin. Tinitignan ko yung mga dati kong video. Mas sobrang payat pa ng braso ko. Ngayon, nag-onting dagdag na. Parang importante, pumapasok ka. Importante dumarating. Hindi naman kailangan laging pang-atleta. Yung performance mo o yung wisyo mo na G ka. Basta kailangan dumarating ka lang. Progreso na agad yun. Karating din tayo dyan. Hindi dahil hindi ito galing sa jabot. Sulat. Nakakasulot din siya ng isang riblet dyan. Tutorial daw kung paano ko ginawa tong tricks na to. Madali lang to, basic lang to. Tara, sundan nyo ako. CapCut First step yan? natin, picture natin yung langit. Second clip, dapat building yung background natin. Tapos, papiti tayo ng kamay. O, gano'n lang. Isang basis lang. Tating may acting din. Pwede ba pakitanggal yung nakaharang dun sa Luneta Park na building? Pwede ba pakisnap din yun? Sunod, sulat. Sa mga kabataan dyan, Ay. anong ulam? Be, pagkatapos nyo naman kumain magugusto mong kayo ng pinggan. Pagkasain po na, Diyos ko po. May puro Candy Crush naman yan. Puro kayo Candy Crush na eh. Ito yung pagkatapos sa ulam mo. Siyempre, kailangan mo dilinisin pinagkainan mo. Sulat! Looking for the guys ng flat screen TV. Ayan yung issue. Pinukpok na anak ko kakanood ng Batang Quiapo na inis kay David. Ganda nga nung pinili mo. Parang naramdaman ko yung poot, yung lungkot na meron siya. Magaling. Padala na ba kaming TV dyan? Baka na naman makita namin yung i-edit oh. Baka naman. Looking for sponsor. Sabog! Oh. Okay. Everybody was kung fu fighting. Favorite Chowking. Tapos tawa niya. Ano ba sulot in Chinese? How? Good. How? Gusto ko ganito rin tayo kapasyon pag dinedepensahan natin ang ating karagatan sa China, ha? Okay yung mga tao ng China, yung gobyerno nila yung delikado eh. Yung binubuli mo ako tapos bigla lumabas ang pagkago. Tokyo Ghoul? Nagbago na siya! Di mo alam ang aking tunay na kapangyarihan! Nilabas mo! Okay, sukat tayo ka na. Normal vehicle parking. Pag kung isipin ka naman, mas marami kayo makakapark dahil sa kanya. Kasi kinuha na para sa tao, magaling. Baka hindi siya tao. No, ano lang siya, nag-ascend na siya sa mga ghouls. Gunggulls ka, hayop ka. Sukot, baguettes are delicious yun. Ay, ito ko na to. Okay, sukot, mamba mentality. Hindi ba to cobra? Okay, rest in peace. Shadow ka na malakas sa mundo ng mga tao. Okay, umalis ka na sa mundo namin tuloy. Gusto mong paglaki? Maging sandalo. Ikaw? Gusto kong maging sandalo. Dentista, okay. Kung ako, gusto ko ikaw lang. O, ilang araw na lang. Wala ng pag-ibig. Pag hindi ka sinagot, magiging ganito ka. Palubid na lang. Sunod. Balot. Balot ko yan. Balot. Balot ng pag-ibig. Sana all may jewa. Sana all wala. Jewa? Iwan lang naman ako kasi nang nagmahal. The boy slips curve into a smile. Sukot. Oh my God, meron na naman siya. Sabay hilang nilalang. Libog. Dairy King. Kaya pag sumigan ka, wag mo kami nakakalimutan ha. Oh yeah. Wow! Dairy King na. Nanginginig si Deo. Oh, dyan may pectus. Pakipektusan nga yan. Yung bumili sa'yo. Sarap. Gusto ko tayo ng Scrabble. Init na ngayon. May straw na pala yan. Lumaki ako dyan. Ano lang, kutsara lang binibigay sa akin. Sulat. May support na din dyan. Jollibee. Okay. Kailangan ito ng mga malilibog dyan. Sukot. Mga convo na parang pastel is just Pinoy.
Oo, pwede rin naman. Onigiri is just Japanese pastil. Diba? Di pwede rin sila lang nauna. Supot dahil gusto ko niyan. Masarap yan. O ito, onigiri nga. Kamain nyo. Ay, tay! Baka yun yung ulam. Huliin mong ganyan. Akin na yan. Sarap. Ay, sukot. Lonely Frog. Nasaan na? Tokak. Ayaw niya magpakokak. Totnak. Nabis ko yung suntok sa pader. Ira na. Ay, sulot. Pinalungkot nyo lang ako, leche. Bulok na sistema ng Pilipinas. Never magbabago. Pagmamahal ko sa'yo. Ang sweet mo naman. Sana sweet din sa atin ng Pilipinas. Masarap mahalin ng Pilipinas, pero sana minamahal din tayo ng Pilipinas. Yun lang naman ang hinihiling ko. Bakit lagi lang unrequited love ang binibigay ng Pinas sa atin? Yung tayo ay mga hopeless romantic. Sulot. Me. Tinawag mo kasi. Yan tuloy. Kala ko ba vegetarian ka? Demonyo mo ex, bumalik. Sulad. Sulad. Vegetarian, babe. Ka magulat, tinawag mo eh. Follow the arrow. Tingin. Tingin. Yung mukha mo yung gagalaw. Okay, mali ko sis. First time. Okay lang naman yan. Ako natutunan ko lang din kasi binilaw ko yung nanay ko dyan eh. Meron pala. Oo. Bigyan mo na go. Ano yung interactive game. Salot. Who ordered this? Order ka ba na isang galvanized steel? Sino ka man po? Abay, kunin niyo po dito ito. Ano bubuin mo? Bahay? Pwede pala yan? Di ba may limit yung mga ganyan? Sukot! Hindi ko alam kung pwede nata mga aksidente yan. Doon tatapos sa ating sulot na sukot ngayon. Gusto pa na bagay ito. Huwag nyo ka na like, share sa mga hindi sinagot nyong friends. Huwag nyo kalimutan subscribe.